Ikawalong sunod na linggong taas presyo sa produktong petrolyo ipinatupad ngayong araw. May ulat si Russell Simorio. Muling nagpatupad ang taas presyo sa produktong petrolyo ngayong araw. Ito ang ikawalong sunod na linggo na oil price hike. Nasa 80 centavos ang taas presyo sa kada litro ng gasolina, 65 centavos sa diesel, habang 45 centavos kada litro ang dagdag presyo sa kerosene. Epekto ito ng mataas sa demand ng langis sa pandaigdigang merkado. Medyo humina kasi sa hirap ng pasada ngayon, medyo nababawasan din yung kita nila dahil lumabot sa gasolina. Pero may iba din na na hindi nagsasawa. Nagbanta ng malawakang tigil pasada ang ilang transport group sa bansa bilang protesta sa mataas na presyo ng krudo at ipanawagan na itaas ang pasahe sa mga PUV. Posible raw na makiisa ang Autopro Pangasinan. Pero kahit pa paano, meron din kaming karapatan. Kung talagang ang majority ng kasama ko sa Autopro is mag-strike tayo, di siyempre wala tayong magagawa, di strike. Ramdam ng LTFRB ang paghihirap ng mga tsuper sa mataas na presyo ng krudo, pero may aasahan daw na second wave ng fuel subsidy ang mga PUV driver and operators sa Abril na tulong ng pamahalaan sa mga apektado ng oil price hike. Magkakaroon po uli ng ayuda mula sa pamahalaan sa pamamagitan ng fuel subsidy program. Mayroon pong nakalaan na budget at inaayos na lamang po para mas mabilis. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, Balitang Amyanan.